90 pa naman. Pag 11 liner piso pa. Ano makamalugat mo? Church. Kaya 11. Man pala ng sa. Man kitang pinagprito yung ganito. Bata lang ang Ay. Sarang pagkakit. Okay. Pagkakit. May silaw ka? Ah. Ini dua sih ko mo dito. Pagkabong na. Kung ang latan. Ajit tolya. Tawel. Ini pa naman. Suwari yung gloves. Ibaba. Kaya ko ba ito? Nakabag ako.
music lang. Outright din. Naku, makaka-copyright kasi. Ano pala ito?
Kumuli, 7 na kayo na. 7 yung liner. Ay, 7. Seven RS. Atay.
Parang tiink mo. Yung sa bigil pala sa
Shader.
isang ngipin. Madihat aja nih. Ini yung sukat ko. Ini yung sukat ko din. Kating gray was it. May isang baterya. Gray was. Tissue.
Tragante na yung sakit.
Sige.
Nakapagpagkupit ka na. Masakit. Tapos nakikita mo. Hindi pa nga eh. Di ba nakakalahati? Hindi pa. Napagkupit ka, patingin niya ako. Okay. Hindi pa tapos nakita. Hindi pa. Wala pa kalahati. Kaya ako sa'yo makapalit. Lamig. Susunduin ka ba? Hindi. Hindi na yun. Yung isa na lang. Gagi. Ayoko mo. Uwi na ako mag-isa. Matatagal ka pa dyan? Papatapos ba din? Yes. Ha? Next week naman yung isa. Hindi mo kakayanin
loob. Yung cellphone mo, lagay mo dito. Siyempre, o tapos ano, Asan si Mel? Asan si Mel? quit na yan isang tato mo. Saan ba tayo pupunta? Hindi mo pa kaya nito sa pumunta ka pa ng ano, Queens. Ito lang, diba? Okay lang ba yung kuya? Papalagay ko kayo ng ticket mo. Ha? Okay lang naman. Makapagod ka na ako. Next week, iwan ko na yung balance sa amin. Wala. Oo. Iwan ko na lang yung bayad kuya. Wala problema. Wala kasi oras eh. Ano? Mga late kasi ito eh. Oo, next week na lang. Iwan ko na lang yung bayad. Sige. Oo, iwan mo na lang kayo para hindi mo magasto. Tapos pumunta ka na dito sa Queens. Nandito sila sa building ng Queens Medical. Ay, nandiyan kayo? Dun sa ano? Salon. Dun sa pinaganuhan ni Ate Maricel? Oo. Naglakad lang kayo? Naglakad lang kayo papunta dyan? Malayo ba? Lakad lang eh. Malayo ba? Ha? 16 na eh. Ang kami. Ayun. Pa. Tatlong haircut isang ko. Kasunod ka niya mahabang bukuan. Pupunta na ako ng program. Pupunta ka na doon? Pupunta namin doon. Asan si Mel? Babalik ako dito tayo. Sige. Sige kasi pupunta pa tayo doon sa may ano, sa may Almaya. May bibilin pa ako. Hindi, balik. Uy! Mabilis ako. Pagkatapos ko siya. White protect.
bye. Ingat. Pabalik ako dito. Sige, sige. Pumunta ka na lang dito at tawag-tawagan mo sila. Sige, sige. Bye. Bye.
May kapata mamaya. Bakit? Ito pa naman ko. Hindi na. Kami ko gabi. Hindi na naman. Sabi mo daw, kuya, meron. At mo daw sa kagabi. Sino? Ito si Casanova. Ano meron? Meron akong gusto niya? Hindi. Magtatapo ka daw sa gabi. Kachat ko daw siya kagabi. Anong oras ba yung... Sabi ko sa kanya, hindi ka na daw nagtatapos. Sabi niya ito, kachat ko na daw siya kagabi. Anong oras ba ito? Hindi, anong oras ba daw? Sabi niya, as daw, ito, hindi ko punta daw siya. Anong oras? Nag-chat kami kagabi kung pwede siya gabi. Sabi, oo. Anong gabing-gabi? Baka naman tayo buong gabi-gabi. Oo, alam ko yan. Hindi pa daw sure. Baka the next day na lang. Marapis ng gabi. Kung anong oras? Tawag lang gabing-gabi. Kaibigan mo ito. Kasi nagpatubig siya. Nagpatubig siya.
Dito lang ako nag-umpisa. Pagka ano, pag malaki ano. Kasi ito nag-uumpisa pala. Kasi pinupumpisa niyo yung ulit ba? Hindi ng gabi. Paggabi? Mm. Kasi ito ng gabi. Magkano oras ka lang ba ito? Sabi niyo. Hindi yun na yung ano ko, alas 7. Pag mag-start. Pag gabing-gabi na. Pagod na. Pwede hanggang 7 ka lang. Oo. Yung daily naman ako. Umaga.
Pag dyan ba kayo dapat ipapalagyan ng tulay? Paggaling. Oo. Ay, oh, gabi na siya. Basin.
Hindi. Mga kaano.
No? Ayan. Hindi pa kulay na.
tayo pa. Ikot mo. Ganun mo ko. Ikot mo. Yung ganito, yung bilhin mo pang ganito. Ganyan. Oh. Ang picture. Yes, yun natin. Babalik daw. Babalik daw. Wala na oras na ito. Ito dumi. Yun lang iyak daw. Dito pinag kasi. Ilang linggo to? Bago gumaling. Oo. 1 week siguro yung pagka ganyan ang gamitin. Huwag mong pilitin tuklakin. Okay. Magbabakbak. Palakad kayo dyan. Oh my God. Makakalakad. Next week pa yun. Kasi, balik ka na lang. Tuloy mo nga dito sa inyo. Kuya, Hindi ko kayo.